Hi, hello, magandang araw po sa inyong lahat. Una sa lahat, nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, mga kapatid, mga ate, kuya, tatay, nanay, tita, tito. Salamat po sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, ang listeners, organist. And salamat po dahil kayo po ay walang sawang sumusuporta at nanonood sa akin pong mga video. And humihingi rin po ako sa inyo ng pasensya sapagkat may mga pagkakataon katulad ngayon, ilang linggo na rin po na hindi ako nakakapag-upload dahil na rin po sa sobrang busy sa aking trabaho at sa akin pong mga ginagawa, laging puyat. Syempre, prioritization po muna tayo. Uunahin po natin yung pinaka-importante sa lahat. I'm planning my schedule. Talagang iniisip ko po kung paano po isisingit yung paggawa ng mga video. Kasi gusto ko rin po talaga na makapagbahagi ng konting mga tips para maalagaan po ng mga kapwa natin ang kanilang kalusugan sapagkat napakahirap po ang magkasakit. Sa panahon ngayon, mahirap ang madala sa ospital, lalo na may lumalaganap na karamdaman na COVID-19. Kaya siguro sa ngayon, patalastas muna po tayo. Napaka-importante na alagaan po natin yung ating pong katawan. Kaya sa ngayon, naisip ko na mag-alok po sa inyo ng aking pong panindang ang alcohol. Ayan po. Meron po ako dito available na ethyl alcohol at isopropyl alcohol. 500 ml at proven na it kills 99% ng mga virus, bacteria na nasa paligid natin. Napaka-importante po laging malinis yung ating pong katawan, yung ating pong kamay, dahil ito po ang dirtiest or pinakamaruming bahagi ng ating katawan dahil lagi po itong nakahawak kung saan-saan. Kaya napaka-importante, meron po tayong alcohol sa bahay, sa opisina, sa trabaho, sa ospital, o kaya naman kahit saan man ba tayo magpunta, dapat meron po tayong baon-baon na alcohol. Bali kung bibili po kayo sa akin ito, pwede nyo po i-message na lang sa akin pong Facebook account, ang Sadik Lizel. Ang ethyl alcohol ay same lang po ang price. Mabibili nyo po ito sa akin sa halagang 130 pesos po bawat isa. Pero kung bibili po kayo ng 10 pieces, ay ibibigay ko po sa inyo ang malaking discount. At mayroon pa po na free na spray bottle para lagi pong nasa bag po ninyo ito kung saan man po kayo magpunta. Ayan yung spray bottle po natin. Kung mapapansin nyo po, meron po siyang lock. Kapag ito po yung lock niya. Ito. Yan. Kapag ka nakataas po siya, nakaganyan, nakalock po yan. Kahit na pindutin nyo po, hindi yan hindi lalabas yung alcohol. Pero kung itong lock, binaba po natin, ganyan. Ayan, katulad yan, nakababa na siya. Yan. Yan. Lalabas na po yung alcohol. Well, ang ethyl alcohol ay may scent. Pwede nyo pong pagpilian ay ang chocolate, green tea, at tsaka Lacoste scent. Ayan. Sabihin nyo lang po kung anong scent ang gusto nyo. By the way, kung isopropyl naman, ito po yung walang scent, walang amoy. Para po sa mga allergic sa kung ano-anong amoy ng mga alcohol, bagay po sa inyo itong isopropyl. Kaya, meron din po kaming available na mga galon, 1 gallon of alcohol, na nagkakahalaga po ng 350 ang isa. Pero kung bibili po kayo ng marami, 10 piraso pataas, ay bibigyan ko po kayo ng malaking discount. At saka kapag 10 piraso ang binili nyo, may free pa po kayo na katulad nito spray bottle. Pero walang laman dapat. Spray bottle po para sa bahay po ninyo. Yan. Ulit po, 500 ml po pala ito. Antibacterial, antiseptic, at sanitizing po siya. Ang ethyl alcohol po natin, 500 ml. Yan po ha. Made in the Philippines, suportahan po natin ang local, kaya po, at saka po, marami po siyang benefits. Bukod po sa mapapatay niya po yung mga bacteria, virus sa ating pong bahay, sa ating katawan, ay maiiwas pa po tayo sa mga malulubhang karamdaman. Kaya bili na po kayo. Yan. Post ko po, popost ko po ito sa aking YouTube channel or sa aking Facebook pages, listeners organist. Kaya
PM lang po kayo or message me po. Lalagay ko sa description ng aking pong number. Kung gusto niyo pong umorder. Kung bibili po kayo ng maramihan in bulk, mabibigyan ko po kayo ng malaking discount sa mga gusto pa rin pong mag-reseller. Ayan, kaya po, order na po. And order na po kayo and protektahan po natin ang ating sarili, ang ating pamilya at iwasan ang magkasakit. Yan. Hanggang dyan lang po. Maraming salamat po. Aasahan ko po ang inyong message. Sana po mag-order po kayo nitong alcohol natin. Velvet Care Alcohol, panlaban sa virus at bacteria. God bless. Ingat po kayo lagi.